Magandang araw. Bumili ko ng panungkit sa Lazada at gusto ko lang i-review at i-rate yung product para makita nyo at ma-demo sa inyo kung useful ba talaga itong panungkit na nabili ko. Madaming variations itong panungkit na ito at ang binili ko yung double lock na 5 meters. 1,040.90 yung presyo ng panungkit, pero sa dami ng mga na-discount ko at cash rebate, nabili ko lang yung product ng 768.35 pesos. At dumating na nga yung in-order natin. Double lock, 5 meters, telescopic pole fruit picker for only 768.35 pesos. Maayos naman na dumating yung panungkit natin. Nakabalot siya sa bubble wrap at buksan na natin. Siya nga pala, kung bago ka sa channel ko, sana wag mong kalimutan mag-subscribe at pakitap mo na rin yung bell para ma-inform ka pag meron akong mga bagong videos tungkol sa paghahalaman at kung ano-ano pa. Matagal ko nang gustong bumili ng ganitong klaseng panungkit para anytime na mamunga ang mga tanim ko, madali ako makakapanungkit. At ayan, natanggal na natin yung cover. May kasama itong hook. Ito, kinakabit lang din. Meron din itong kasamang karet. Ini-screw lang dun sa pole natin. At ito yung ating fruit picker na gawa sa metal. At yung pinaka-basket niya ay gawa sa nylon para madaling hugasan at linisin. I-unscrew muna natin yung head ng ating fruit picker para mas mabilis nating matanggal yung balot ng ating telescopic pole. At ito na yung head ng fruit picker natin. Makapal yung metal, mukhang matibay naman ito, medyo mabigat din. At madali lang siyang ikabit dun sa ating pole. I-screw lang. And then magagamit na natin as fruit picker. Dahil telescopic ang panungkit na ito, mas madali siyang itabi, hindi katulad ng mga kawayan na panungkit na mahaba. At dahil gawa ito sa stainless steel at plastic, hindi ito mabubulok at aanayin katulad ng mga panungkit na gawa sa kawayan. Ipagpatuloy lang natin ang pagtanggal ng balot ng ating telescopic pole. Ginalingan nila pagbabalot para hindi ma-damage yung produkto nila. Nilagyan pa nila ng karton sa loob kaya mas matagal siyang tanggalin, pero eto tapos na. Masusubukan na natin yung ating telescopic pole at yung mga attachments. Double lock ang telescopic pole natin at luluwagan lang natin yung plastic para mapahaba yung ating telescopic pole. At pag napahaba na natin yung plastic pole, pwede na nating sikipan yung plastic lock para hindi gagalaw-galaw yung plastic pole na pinahaba natin. At kung gusto mo pang pahabain yung ating panungkit, yun naman pangalawang plastic lock ang luluwagan mo para mahatak mo yung pangalawang stainless steel pole. At pag nahatak mo na yung stainless steel pole, sisikipan mo na naman yung plastic lock para hindi nagagalaw yung steel pole na hinatak natin. Kung satisfied ka na sa haba ng pole, pwede na itong gamitin. At kung hindi pa, pwede mo namang i-adjust pa ito, lulubagan mo lang yung pangatlong plastic lock para mapahaba pa natin yung ating panungkit. Sa tingin ko, pwede na ang haba nito, pwede na natin subukan. Halika, manungkit tayo ng guyabano. Sa kapitbahay ko tong guyabano, wala kasing bunga yung mga prutas ko, yung papaya lang ang meron. Kaya hihingi muna tayo. Walang tao sa kanila, kaya hindi ako nakapagpaalam, pero sasabihin ko na lang pag nakita ko. Huwag nyo po kayo babarangay, subukan ko lang yung panungkit ko. Effective, ayos, nakakuha na tayo ng guyabano. Madami sanang bunga, kaya lang hindi sa atin, ayaw natin pakialaman. Ito na yung sinungkit natin. Wow, sarap to, pahinugin lang natin. At subukan naman natin dun sa tanim ko na papaya. Maliliit pa yung bunga, pero pwede na to pang tinola. Yun, sandali lang pitasin. At dahil mababa lang yung papaya, in-adjust natin yung pole, pinaikli lang natin. Manok na lang ang problema, baka may maligaw. Uy, joke lang.
Yung karet naman ang gagamitin natin, tanggalin natin itong pamitas ng prutas para maikabit natin yung karet. Madali lang ikabit ito dahil ini-screw lang. At itong karet makapal, mukhang matibay naman at matalas din. Ikabit na natin. Sa tingin ko mura na yung mga gantong telescopic pole na panungkit. Natatandaan ko dati bumili ako ng panungkit na kawayan na may net for 500 pesos. Konti na lang idadagdag mo, ganito na yung panungkit mo at madami pang gamit. Sinikipan natin yung karet gamit ang plies para mas matibay. Bukan ko muna tong karet dahil yung mga nakalawit na ilaw dito sa puno ng nara ko mga pundido na, saka putol-putol na yung mga wire. So instead na umakyat ako sa ladder, delikado pa, gagamitin ko na lang tong karet para pabaksakin yung mga nakasabit na mga ilaw. Dito sinagad ko yung panungkit natin, in-extend ko siya ng husdo. Medyo shaky lang pero ayos lang naman dahil nagawa niya yung trabaho. Then subukan natin yung ating karet sa mga saging. Tatanggalin natin yung mga dahon na malalanta na para magandang tingnan yung mga saging natin. Sa unang pagputol natin ng dahon, hindi kaagad siya natanggal kasi may technique yung pagputol, dapat bibiglain. At sa pangalawa, tingnan natin kung okay na. Ayan. Mas maganda kung binibigla siya, parang tinataga mo yung dahon para mas mabilis siyang matanggal. At ito yung pangatlo, tanggal ka agad. Kaya kailangan mo rin matutunan yung technique kung paano magputol gamit itong karet natin. Kapaki-pakinabang ito dahil napakadaling gamitin at napakadaling i-attach ng mga attachments kung ano yung kailangan nating gamitin. Then yung hook naman ang susubukan nating gamitin. Ulitin ko lang, kung bago ka sa channel ko, sana mag-subscribe ka at pakitap mo na rin yung bell para ma-inform ka pag meron akong mga bagong videos katulad nito at tungkol sa mga paghahalaman. Ikabit na natin yung hook para masubukan natin. Then after nating subukan ito, i-rate natin yung ating bagong telescopic fruit picking pole na double lock and extendable up to 5 meters. Ilalagay ko din yung link sa comment section sa Lazada or sa Amazon para kung gusto nyo mag-order, i-click nyo lang yung link. At ayan na nga, sinubukan na natin yung ating hook para tanggalin yung mga dahon na tuyo para hindi makasagabal sa paglaki ng ating mga papaya. Itong hook na to pwede rin gamitin sa panunungkit na malalaking prutas katulad ng pomelo, ng nyug, ng miracle fruit o kung ano-ano pang malalaking prutas. At ngayon, subukan naman natin itong hook sa pagtanggal ng mga gumagapang na halaman sa bakod natin at sa linya ng kuryente natin. Maayos naman niya natatanggal yung mga gumagapang na halaman at i-recommend ko rin na magkaroon ka nito sa iyong farm dahil malaking tulong ang maiaambag nito. Then i-rate natin yung 5 meter telescopic fruit picker natin. Sasabihin ko ang mga pros and cons, saka natin siya i-rate. Unahin ko ang mga cons or disadvantages. Dalawa lang naman yung major disadvantages na napuna ko. Unang-una, pag sinasagot yung haba ng pole, shaky na yung panungkit natin. At dahil nga shaky na siya, mas mahirapan kang manungkit o gumamit ng karet dahil medyo magalaw na yung dulo ng panungkit. At yung pangalawang disadvantage na napuna ko, pag medyo matigas yung susungkitin o kakaritin, bumibigay yung plastic lock kaya na-extend palalo yung panungkit natin na nagiging dahilan na mas mabagal na panunungkit o pagkaret o paghila sa mga bagay na dapat nating tapusin. Sa mga pros naman or advantages ng panungkit na ito ay sobrang dami. Unang-una, madali siyang gamitin. Pangalawa, mukhang matibay naman yung pole at yung mga attachments niya. Pangatlo, madami siyang pwedeng paggamitan, hindi lang basta sa panunungkit. Yung pang-apat, madali lang siyang i-store dahil telescopic. Konting space lang yung kailangan mo para maitabi mo siya. At marami pang iba. Kaya ang rate ko dito sa ating 5 meter telescopic fruit picker is 4.5 out of 5 stars.
Dahil talagang kapaki-pakinabang ang fruit picker na ito. Hanggang dito na lang, sana may natutunan kang bago. At sana wag mong kalimutan mag-subscribe at pakitap mo na rin yung bell para ma-inform ka pag meron ako mga bagong videos tungkol sa paghahalaman at kung ano-ano pa. Maraming salamat!